ikasampung kabanata. Kinasusuklaman ko ang buhay ko, kaya dadaing ako hanggat gusto ko. Sasabihin ko ang aking sama ng loob. Ito ang sasabihin ko sa Diyos. Huwag niyo akong hatulan na masama ako. Sabihin niyo sa akin kung ano ang kasalanan ko sa inyo. Natutuwa ba kayo na pinahihirapan niyo ako? Bakit niyo itinatakwil ang inyong nilikha? At sinasang-ayunan naman ang binabalak ng masama. Ang paningin niyo ba'y tulad ng paningin ng tao? Ang buhay niyo ba'y kasing ikli ng buhay ng tao? Bakit pilit niyo akong hinahanapan ng kasalanan? Alam niyong wala akong kasalanan, pero sino ang makapagtatanggol sa akin mula sa inyong kamay? Kayo ang gumawa at humubog sa akin, at ngayon kayo rin ang sisira sa akin. Alalahanin ninyong ako'y hinubog niyo mula sa lupa, at ngayon ba'y ibabalik niyo na ako sa lupa? Hindi ba't kayo ang humubog sa akin mula sa sinapupunan ng aking ina, na parang keso na hinubog mula sa gatas? Binuo niyo ang aking mga buto at litid, at saka binalutan ng laman at balat. Pagkatapos binigyan niyo ako ng buhay, pinakitaan ng kabutihan at iningatan. Pero nalaman ko na ang tunay ninyong plano sa akin ay ang bantayan ako kung magkakasala ako. At kapag nangyari iyon, hindi niyo ako patatawarin. Nagkasala man ako o hindi, pareho lang naman na nakakaawa ako. Dahil sa labis na kahihiyan at paghihirap na dinaranas ko, pinagsisikapan kong bumangon, pero para kayong leon na nakaabang sa akin. Ginagamit niyo ang inyong kapangyarihan laban sa akin. Patuloy niyo akong isinasakdal at lalo kayong nagagalit sa akin. Walang tigil niyo akong nilulusob. Bakit niloob niyo pa na isilang ako? Sana'y namatay na lang ako at wala nang nakakita sa akin. Hindi na lang sana ako nilikha. Namatay na lang sana ako bago isinilang at itinuloy sa libingan. Maikling panahon na lang ang natitira sa akin. Kaya hayaan niyo na lang ako para kahit saglit man lang ay sumaya naman ako bago ako pumunta sa lugar na malungkot at madilim at hindi na ako makakabalik pa rito. Napakadilim sa lugar na iyon. Palaging gabi at walang liwanag. At naghahari doon ang kaguluhan.